Glutaglow na magbibigay makinis, maputi sa balat, maganda gamitin pang araw-araw. Sabon, kahit anong papaya soap pwedeng gamitin. Kinadkad ko na rin ito. Gatas, at dito nga hinalo ko siya para mas makita ko ang texture. Distilled water. Haluin. Perfect ang mga kombinasyon na ating gagamitin. Magbigay puti. Para sa ating kutis. Coconut oil. At kung mapapansin nyo, sa texture niya, perfect talaga. Malakrim. At tamang-tama ang mga ingredients na ating ginamit. Sa papaya soap, talagang nagbibigay brighten, radiant complexion lalo sa kutis natin. At kakaiba rin talaga ang bigay nito. Ang gatas, mayaman sa lactic acid, na nagbibigay nourish, smoother, at brighten lalo sa balat. Coconut oil, siyang maglalak ng moisture at mas mini-maintain ang deep hydration. At habang hinahalo ko na, ito na ang kombinasyon na ating mga nilagay at perfect na perfect pang araw-araw natin gagamitin. Magbibigay makinis, maputi sa balat, perfect gamitin kahit pang araw-araw. Sa paggamit nito, isabay lang sa iyong pagligo, ilagay sa parting muka, sa balat sa ating katawan, at hayaan natin to kahit 1 minute habang minamassage natin. Perfect nagbibigay kinis, maputi at more radiant lalo na yung complexion, pantay na kulay sa ating kutis. Heto lang din talaga perfect na perfect gamitin kahit pang araw-araw natin. Nagbibigay brighten, more radiant lalo na yung complexion sa balat, sobrang glow at sobrang smooth dahil mas mini-maintain ito ang deep at hydration ng lack of moisture sa ating kutis. Perfect gamitin, sabay sa pagligo, hayaan lamang at pansinin mo yung effect at resulta. Perfect talaga ang effect at resulta nito sa ating kutis. Perfect gamitin ito lalo na pag gusto nating maging makinis, maputi ang balat. Ayan siya. Sa texture niya, ayan. At dahan-dahan mo lang siyang natural soap mo lang din na ginagamit. Mabilis talaga itong magbigay puti lalo sa mga tuhod, siko, buttocks at kahit sa parteng pangingitim ng balat, heto lang din talaga. Ayan siya. Dahil maganda rin talaga ang effect ng sabon, nilagyan natin ng twist kasama ng gatas at yung mga sangkap pa na ating ginamit. Gamitin lang pang araw-araw, magbibigay kinis, malambot sa balat at kapansin-pansin. Glutaglow, perfect ito pang araw-araw. Follow, subscribe for more tips.